doggy. Good morning. Puti umaraw. Lagi pag weekends kasi umuulan eh. At least ngayon matutuloy ng ride. Last week dapat may ride kami. Hindi natuloy dahil nga sama ng panahon. Sana ngayon patuloy lang yung araw na yan. Okay. Zoomer tayo ngayon. Yup. Sure, nakapadlock lahat. Let's go, Zoomer! Okay, dito na ako sa Petron sa may tapat na eternal. Bale, dito ang tagpuan namin, kapatid ko at si Mako. Dapat may in-invite pa kaming iba eh, but yung iba hindi available. Yung target namin ay marating ang Tagaytay sa Ayala Serin. Doon kami magtatagpo nila Sir Creuz, shoutout sa kanya. Like and subscribe din sa kanyang channel. At kay Sir Callos. Bali, ang agenda ko ngayon is i-let go na si Insta361X at si 1R. Ano ba reason ko kung bakit ko i-let go yung dalawa? Dahil may Gopro Max ako. Yung Gopro Max kasi ang okay siya, madaling gamitin as a camera. Kumbaga ano mo lang siya, press mo lang yung kanyang record button eh, magki-quick capture yan. Yan, dito na si Mako. Yahoo! So yun, magre-record na siya. Ang mahirap doon sa kanya is yung editing after, kasi wala pa siyang sariling software. Kumbaga nasa beta phase pa lang. Pag yung hero mode, kaya mo siyang i-edit through quick up. But yung 360, kailangan i-export mo pa. Tapos gagamit ka ng either yung beta version ng pang GoPro 360, or ang gamit ko kasi ang sa Insta Studio. Yung Insta 1R kasi, ang ayaw ko naman sa kanya, wala naman siya yung quick capture. Yung pa naman ang pinakamahalaga, yung may nangyari, may event kunyari, ganyan. So point and shoot agad, kahit patay yung device, i-record mo. Ganun GoPro eh. Kasi yung Insta 1R wala pa eh. Sabi na before meron daw, but tinanggal dahil ng maraming bugs. Secondly is yung accessories kasi ng 1R medyo limited. Battery niya medyo mahal. Kaya nag-opt na lang ako sa GoPro, at least mas mabilis makabili. I-stay sa akin si GoPro Max, nilalet ko si 1X at si 1R. Si 1X okay, maganda siya, kompleto ko sa accessories, but napaka-fragile nga lang yan. Yan, nandito na din kapatid ko. Tapos yung mapagbebentahan ko yung pera, pambibili ko na lang ng SLR. Mahanap ako ng second hand na Sony A63000, sorry, at mga konting accessories. Medyo mapapagastos tayo. Nandito ang kapatid ko. Smack. Oh, let's go! I got a feeling it's the moment my life's gonna start. I got the feeling when the windows roll down in the car. I got the feeling if I wanna fly, I know that I could. I got a feeling, it's all feeling good. I got a feeling, it's all feeling good. The sun will show the way, I know the road to take. Throw all our cares away, I don't need to knock on wood. The time is on the side, let's all enjoy the ride. I got a feeling, it's all feeling good. I got a feeling, it's all feeling good. Above the ceiling, higher than the stars, push through the sky. My heart is beating faster when I got you right by my side. I got a feeling if we wanna run forever, we
feeling good. I got a feeling, it's all feeling good. Unat-unat muna kami. Sakit na sa singit eh. Ano yan? Tambay muna. The sun will show the way, I know the road to take. Throw all my cares away, I don't even knock on wood. The time is on the side, let's all enjoy the ride. I got a feeling, it's all feeling good. I got a feeling, it's all feeling good. Yo, nandito na kami sa Ayala Serene. Hintay ko na si Sir Callos. On the way na daw siya, may kasama ata. Ang si Sir Rainier ang walang reply pa. Baka na on the way pa lang. Kaya tinawagan ko, hindi sumasagot. So most probably baka nagdadrive na motor. So hindi ko na siya babalahin. Hintayin na lang natin. Sir Creuz in the house! Yan, kasama niya, naka-Honda ADV. Woo! Ay, pasaway ako sa pag-park eh. Yung lapel. Anong level? Yung labalya. Hindi. Ito, ano to? Yung boya. Nirekta mo. Lagi sa loob. Okay, check nga. Ito. Naka-boya to yun. Okay. So, Patago. Okay, may ano pa, may lakpayan siya sa tabi. paano? Paganda. Bye. Okay, sige. Sa baba. Super safe. Ganyan ako sa sobrang ingat. Yeah, nga eh. GoPro Max, right? Ihagis mo lang, okay lang. Fragile kasi ito eh. View deck na rin. Parang ba? Wala talagang view deck. Ginawa na rin yun. Oo. Konti na siya. Ready na, ready. Bye. Yan. Yes. Pulaluhan. Okay, natatak. Dala mo yung chili, yung crispy garlic. Ayop na yun. Ano? Let's go. Hindi natin napagplanuhan. Okay. Green ATS. Green ATS. Bulalahuan Restaurant. Ito kami. Pitchbog. Kasama si Sir Creuz. Pinsan niya. Ako. Sarap! Gusto ko nun. Hapit eh, no? Oo nga eh. Okay. Thank you. Bogchi. Akala ko, Oo, lang din. akala ko naman. Shout out Sir Mark Reyes. Yes. All right. Again the view. It's all about to start. I got the feeling this heart won't ever stop. No, don't ever stop. The sun will show